Hello mga ka-Oragon. For today's video, ipapakita ko po sa inyo paano mag-record gamit ang BS8 sound card. Ito po yung ginagamit ko sa pagre-record. Saka papakita ko po sa inyo paano ang connection at kung paano yung timpla niya, sakto lang. Napakaganda po nito. Kayang-kaya yung presyo. Through cellphone lang po nito. Sa cellphone nyo lang yung sasaksak. Ito po yung isang wire. Ito yung isasaksak nyo sa... Meron ditong live 1, live 2. Pwede nyo gamitin to. Pero ako ang ginagamit ko muna ngayon. Live 1 dito ako sumasaksak eh. Tapos itong isang ito diretso naman ito sa cellphone, kung saan dito nyo i-record yung video na kakantahin nyo. Sa akin kasi nagigitara ako eh. Ayan, tapos i-open nyo yung video nito, tapos lagay nyo na sa stand, itutok nyo ng maayos sa ano nyo para maganda yung kuha. Tapos dumako na tayo sa headset. Ang headset naman po, isasaksak nyo dito sa earphone. Meron ditong earphone, headset. Huwag nyo isaksak sa headset. Sa earphone nyo isasaksak para marinig nyo yung boses nyo. Marinig nyo yung boses nyo. Tapos dumako na tayo dito sa stand ng microphone. Ito po yung microphone na ginagamit ko. Nabili ko po siya ng isang set. Ito yung microphone. Ito yung microphone ko, talagang made in ano po to, 21 carats gold. Nabili ko po siya ng approximately 1,000 kilometers per hour. ginto po ito oh. Kaya medyo mahal. Joke lang. Plated lang po ito, plated. BM700 ang tatak niya. Ito naman microphone, isasaksak nyo dito sa capacitor mic. Ayan po. Dito. Ayan. Ito namang malaking butas. Hindi ko na ito ginagamit kasi malakas na yung pick up ng gitara, ng microphone. Para sa gitara po itong isang to. Pero hindi na ako bumili ng pick up kasi kulang sa budget. Ito muna pansamantalang ginagamit ko. Dito siya. Dito ang microphone. Microphone po ito, hindi gitara. Ang gitara dito. Ito yung microphone, sinaksak ko na. Tapos tuturo ko rin sa inyo kung paano maglagay. Ito na yung stand ng microphone. Ito po. Una, kunin nyo muna ito. Ito. I-connect nyo dito. Higpitan nyo lang. Adjustable naman to eh. Depende sa gusto nyong angle para sa inyong pagkanta. Ayan. Tapos, ito naman, meron pong butas dito. Ipapasok nyo lang. Isagad nyo ng gusto, yung sagad na sagad para hindi siya gumagalaw. Sagad na sagad po ha. Para swabing-swabe ang pagre-record nyo. Tapos, higpitan nyo na dito. Ayan, ito po yung pinaka-tornilyo niya. Tapos, ito yung pang-clip. Ayan. Ito yung pang-clip.
check natin. Ayun po, nakakabit na. Oh, pwede nyo i-adjust itong stand. Oh. And then, sa paglagay naman po ng microphone, isasalpak nyo lang dito sa pinaka ano niya ng microphone sa lalagyan. Oh, ayun. Pasok. Tapos, ilalagay nyo na yung cable na XLR. Tingnan nyo lang yung butas, may tatlong ano siya eh. Oh, ipipress nyo lang yung XLR para pumasok. Ayan. Then, ilagay nyo na itong mic filter. At kung gusto nyo namang ilagay yung salaan, meron pa akong isang filter eh. Ayan o. Dito na lang ikakabit. Hindi ko na ito ginagamit kasi double na eh. Baka mahina yung saga. Dito na ikakabit nyo lang dito. Ayan. Adjustable naman po siya oh. Oh, pwede nyo i-move kung anong angle na gusto nyo. Ayan. Oh, pwede nyo ibaba, taas. Teka. Masyadong lumuwag na. Ayun. Ayan. Higpitan nyo lang para hindi siya gumagalaw. Ito na po. Yan. Magalaw ah. Ano ba ito? Hindi na. Oh, bagong-bago pa lang ito. Overuse na eh. Gumagalaw na eh. Ayan po. Ito yung tamang setup. Tapos, inuulit ko. Sa kanya ngayon i-on. Long press lang. Marinig nyo na yung boses nyo. Ayan. Hello, sound check, check. Hello, sound check. Check, sound, hello, sound check. Ito po yung tamang setup. Dapat nakababa lang itong tone sandy. Nakataas yung monitor and sound effect. Itong left and right volume na to. Tapos ito yung pinaka main volume. Tapos dito itong reverb naman, kung gusto niyo malakas maraming echo, i-adjust niyo lang pataas. Pero ako dapat ang ginagamit ko sakto lang dito lang po sa may 2, 4, 6 pang-anim na dot. Sakto lang yung echo niya. Tapos maraming ano to gamit. Ayan no, may laughter, cheer, laughter, contempt, minions, awkward, moi, gun, thief, help me, take care, fall in, together up, live, good fight. Ayan po. Kaya sa gustong bumili dyan ng BS8 sound card, napakamurang halaga lang po. Kaya sa bulsa. At dumako naman tayo sa ginagamit kong stand. Ito yung ginagamit kong stand. Stand ng aking cellphone para sa pagre-record. Ayan po, napakalaki oh. Kita nyo? Mukhang pahirapan ata ako na ito ah. Ano ang pangalan ng Proel? Ang pangalan ng aking stand ng ng cellphone. Ano ba ito? Ayan, ito na po. Ready?
1, 2, 3. Oh, bakit nasa plastic nakalagay? Ang haba ng nalagyan tapos nasa plastic bag lang nakalagay. Hindi ko natuwa ako sa pinagbilang ko nito ah. Oh. Oh, ang dami plastic. My God! Oh my God! Oh, isa, dalawa, tatlo. So, mayroon pang apat. Ang laki ng karton tapos ang liit ng lalagyan. 5. Ah, ito lang pala. Ito kahit. Oh, ito po, ibubuka ko na. Ayan, dito ko ngayon pinapatong yung cellphone. Dito ko ngayon yung ipapatong tapos itututok ko na sa akin. Tapos sasalpa ko na itong from VS sound card. Ito yung connection niya sa Live 1. Diretso dito sa cellphone. Diretso sa cellphone. Tapos lagay nyo na sa stand. Pwede na kayo mag-start ng recording. Ayun. Ayan po, pinakita ko lang sa inyo yung paano ako mag-record, kung paano ako mag-set up ng ng aking mga equipment. Ito nga pala yung sa computer to ginagamit. Para sa computer, kaya wala naman akong computer na sira na kaya hindi ko ito nagagamit. At meron pa rin isang para sa microphone. Hindi naman to XLR, yung single lang to. Ayan po, hanggang sa muli, Musikero Uragon. Sana nag-enjoy kayo sa aking video na walang kwenta-kwenta. Mega love shout out sa international group at sa lahat ng mga nanood dyan. Mwah! Mwah! Chup chup!